Yo, what's up mga ka-gamers and welcome back sa panibagong video. At ngayon, ako muling nagbabalik. Sobrang tagal ko nang nakagawa ng video dahil nga busy ako lagi sa school. At yun, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng balloon sa Minecraft. So, simulan na natin. Balik na ako sa yan. At para magawa pala to, kailangan nyo munang i-on yung kailangan nyo i-on yung education edition. So kailangan nyo gumawa at i-on nyo yan para magawa tong mga balloons na to. So ang una natin gagawin ay kuha tayo ng hydrogen at carbon. Pupunta tayo dito sa may compound creator at ilalagay natin yan mga dyan. Kailangan nyo dito ng C5 and H8. So gagawa tayo ng C5 carbon na natin gawin 5. Ayan, 2. Pa-add na lang natin yan, 2, 3, 4, 5. Yan. So kailangan naman natin ng hydrogen 8 high. Ayan, 4. Kailangan na lang natin ng 4 pa. So, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Makagawa kayo ng latex. So, kunin natin 64. 64, kunin natin latex. Yan. Sobra. Sige, mo na. Ayun na, ulan. Ayoko ng ulan. Weather clear. Yan. So punta naman kapag may latex na kayo, punta na kayo dito sa crafting table. At ganito ang gagawin nyo. Teka lang pala. Kuha pala tayo ng lead, helium, at kahit anong mga dye. So, kuha na lang ako ng red. So, ayan. Babalik lang natin tong carbon at hydrogen dito. So, ayan. Punta na kayo dito sa crafting table at gawin nyo itong ginagawa ko. So, ayan. Lagyan natin ng lead, helium, at rose oil. Ayan. Nakagawa na kayo ng balloon. Diba? Super easy lang guys. Try nyo sa Minecraft nyo para maganda. So, yun. So, paano natin to ilalagay? So, kuha kayo ng fence. Lagay nyo dito. Yan. Lagay nyo na yung balloon. So, ayan na siya guys. So, pwede nyo rin siyang i-try sa mga animals, mga mobs. Yan. Nagawa ko ng pig. Tapos, attach. Uy, mali. Ito na lang. Ayan guys. Naka-attach sa pig. Lang. Ba't tayo lumipad? Okay. Mong may ano tayo dito. Pagkakamali sa Minecraft. Beta lang kasi ito guys. Kaya ganito at hindi masyadong gumagana. So yun lang guys ang tutorial ko sa inyo. Sana guys may natutunan kayo at sana guys na-enjoy nyo rin. So guys, ito na ang aking first tutorial sa Minecraft. So yun lang guys. See you sa next video. Peace! Father told me